waiver. Yes. Yung papirma ng waiver. Hindi, ang akin lang doon is, pulis ba? Yung ordinaryong police level na pag-iisip na solusyon. Hindi yung mataas na masyadong level na solusyon. Akin yung sa baba, if you can address a problem, a situation at a lower level, pwede natin i-address ka ron. Ang akin lang, a very simple possible solution to that problem. Na, wherein both sides ay satisfied. Kasi ang ayaw naman kasi ng gobyerno, papasukin talaga, permanent danger zone yung vulkan, di ba? Anytime pwede may mangyari. Pero ito namang grupo naman ng mga animal rights, o anong grupo ito na gusto i-rescue itong mga hayop na naiwan doon, ay insisting talaga na gusto mong pumasok ulit. So ako lang naman nag-offer, it is not, I'm not taking sides to any side. Sa akin lang, parang compromise ba? Ganito, sabi ko, mag-sign ka ng waiver, kung pwede papayagan kayo ng gobyerno pumasok doon, kung mamatay kayo doon, kung nandun kayo may mangyari, dapat hindi yung sisihin ng gobyerno dahil kayong insisting. Pero sabi naman ng gobyerno, hindi ako pwede. Sabi nga ng DILG, hindi ako pwede dahil talagang pananagutan ng gobyerno yung buhay ng tao. So, yun lang. Pero just in case, magkaintindihan tayo sa compromise na gano'n, paano ngayon kung nakapasok sila? Hindi pinakailangan pinapasok. Na-rescue lahat ng mga hayop. Tapos hindi pumutok yung vulkan. Safe lahat. Na-rescue yung mga hayop. Masaya yung animal rights advocates. At the same time, masaya rin yung gobyerno dahil walang nangyari. So, everybody happy. Di ba? Yung akin, pamulis-pulis lang yung solusyon.